sa aming YouTube channel ay mag-subscribe ka na. Muli, ako po si Dian Paragas at siya naman po si Jomai Paragas. So ngayong araw na ito, November 22, 2020, ay isang lola na naman ang isa-surpresa namin ngayon. At siya po ay si Loli Takbas from Amaghagan. So, ang gagawin po namin prank ngayon ay kunwari po, bebentahan po natin siya ng mga sigarilyo. Dahil nga po, meron po siyang store at hindi po natin alam kung ano po yung magiging reaction niya. Kaya, samahan nyo kami. Arat na! Ante, nagtitinda kasi kami ng mga sigarilyo. Kuha kayo, ante. Oh, no! Sabi nila, dito daw namin ipupunta kasi may store daw ko dito. Marbles ang ikuan po. Oo, marbles red lang. Opo, may promo. Meron din po kami pati Fortune Light. Ay. May free din po yung light. Mighty. Meron siyang free piece. Yun lang marbles ang kontak ko. Kunti lang ang binibili ko. At ayaw niya ng pilik. Ay, konti lang po. Alburo, Winston. By one. Limang kaha, ganun po. Oo, 5 kaha lang. Naitinda niya ang benta nila. Ikay kita ni diluganda. Ikay kita ni diluganda, kita ni diluganda. Sabaya. Adadya niya. Ikay lang niya baka dapat pili yo. Pipili lang po. Ayan po na yo. Ira to diluganda Ayan na kasi po. Dalat na nagalugan. Wala marbles na. Ada marbles na. Mayroon akong marbles, madam. Ay, Hindi, may Kitaan tayo lang kasi siyempre na ilawan damot baka adat sa bali nga ito da. Opo. May gapang kumutang. pero di Kitaan tayo lang unta kayo mga Pilipiniton nga gumatang. Kitaan tayo siyempre na ilawan damot nga ratuin sa babay ng kanya da. gapo kami peti Davao. Kayo na kurat. Kayo. Kurat mo lang. Siyempre si kayo mati apa si kami ti matinagan tabi garin tayo. Siyempre sa bulan da di matinagan. Dan kata kano permi ya. Ay, ada Lagayang isungan naga nyo si kayo timangkita. Kami lang. Pwede mo Na kayo nga pilito. Kitaan niya lang, dore madiyog katangan nun. Ay, kasiyahan. Kitaan niya lang ako na baka dati kayo lumay. Nagpagatang gawin takpan. Ay, nagpagatang kayo. Handa kayo mga pilito nga magkita nga nalain. Nakita yung bigay mo. Kita yan Ha? Anyan kita yan. Marbles marbles. Marbles nakaala mo. Oh, Philip dati, Philip. Sige, 1, 2, 3. Yun. Happy birthday po, Nay.
sigar kayo, tapos mo din nyo. Ilocano. Eh, ulit bangos. Kaluplate bangos. Kisin nyo lang ba ang lata? At tinangin doon kanya Yan. yung Oh, surprise para birthday. At tinangin doon surprise ni birthday. Ha? Hindi siri kay ni Arding. Madar ka tani pipicture na kanina sila. Para mo di bukina. Kaya sagsagin, para mo di bukina. May sakit na po ito na. Kay, di bukim. Andiyan mo pipicture. Pahiram lang ng upuan yung may sandalan. Para hindi mahirapan si nanay. No, marapayaw. Nansin yung sundo sa kamay na. One happy Surprise ko yan. Happy lang nanay. Surprise para kanya. Surprise po. Salamat. Surprise ni Ardin kinidisire. Sa dinungdunguda kayo, ta siyempre tayo mandal. Happy birthday nanay. Yan. Happy po birthday. Tingin po dito na ya. Picture po. Beautiful kayo makita ni Ardin kinidisire. Dito po na eh. Dito po. 1, 2. Oh. Ay, sala! Walang tabang. Okay. So, ipasok na lang po natin yung mga handa po ni Nanay Loli po sa kanyang bahay. Kasi meron pa po message na inanda po yung mga anak po niya. So, tara po. A few moments later. At hindi pa nga po dyan nagtatapos ang pasurpresa po natin para po kay Lola. At meron din pong inahandang message po ang kanyang anak at babasahin po yan ni Miss Dian. Ayun po, Nay. Hi, Nanay. Una sa lahat, huwag sana kayong iiyak. Hindi ako magsasawa na magpasalamat sa lahat ng naitulong nyo sa akin. Sa amin, mga advice nyo na yung mga advice na yon ay aking dadalhin. Saan man ako makarating. Hello, Nanay Loli Alvenja Almoiti Takpas. Naimbag nga kasangay, aldaw kun bulan nga in kami inururay. Pada-padakam nga umay, mangipa ay sambuang nga in kami kenka, ilalikas pangablaw ni inka, panagkasangay. Sa bali manen, atawon iti panagbiag mo agbilang. Aldaw kun bulan, ipaay ti apo. Tapno silibram, manen ti panagkasangay mo. Sapay ta matungpal amin, akali kagom mo, nasayat ke naragsak. Apa nagkasangay mo. Dawat mo bendisyon ti apo nga impaay nat agnanayon salun at mo. Kablaw mi ka. Happy 80th birthday to you, Nanay. I love you to the moon and back to Amagmagan. We wish you good health, long life, and more blessing for you to enjoy and spend more time with our grandchildren. And to all of us, take care always and always look on the positive side of life. No worries and enjoy life to the fullest. Thank you so much and I love you. I miss you. See you soonest pagkatapos na pandemic. Merry Christmas and Happy New Year and advance Happy Valentine na rin. Again, Happy 80th birthday, Nanay Loli. For me, this card. Yan, Nanay, yan po yung message po ng mga anak po ninyo. Nanay niya, mat nga iti message nyo kinyada, jay intada na surprise sa kinyayo. Yan, may bagayo, Nanay.
Apa lalu ngeredragsat ko ama. Impay dati kasi dagit si anak ko ako. Kasano ngay garukot. Ngan nalabo mo garukot. Timadak nga dyan dyan makaita. Si Ray Arden. Dati nga impaayo kanya. Anak. Ako. Ano patakot. Madanong ko pa yung mamuor-uri tayo ka kumasi si Ray. Nanawin mo ka rin awit mo. 2024. Mag-greet ka na. Carl, saan ka, Carl? Car, ano sasabihin mo? Carl, Rance, greet mo na si nanay. Break mo na. Greet mo na Oh, si nanay. greet nyo na po siya. Kayo na. Ito na sa tabi niya. Sige, matapos na para makapaglutan doon na. Sige, tapos susunod din si EJ. Sige. Nay! Oh, Happy birthday! thank you, anak. Ako. Mabuhay ka hanggang graduate ako ata. Ano? Oo, mahihintay ko kayo. Mahihintay ko kayo. Sana mga apo mag-graduate, makakawa kayo ng kuribas. Kumuha ng nurse, doktor, abogado, para makita ko kayo. Happy birthday ko lang pala. Nay, happy birthday! Thank you ako. Thank you. Carl. Happy birthday po, God bless po. Sana po, nandito po kayo kapag babalik po ako. Ay, oo. Bigyan mo ba niya? Thank you, Rampal. Thank you. Pagbutihin mo ng pag-aral mo, Donata. Sana pag anong kurso mong matapos, buhay pa sana ako. Magbakasyon ka, buhay pa ako. Pwede buhay ka pa. Kaya yan po babalik ko ako. Hindi ka kalaan na ganito. Yan nga mo na po, nakatuin. Dapay, Nakikiting nga nagpo. Nay, Oh, happy birthday! thank you. Para Pagka umaga tumultulong ka niya, may agad advice. When? sino na yun? Sino ganito eh? Happy birthday, Nay! Happy birthday mo, anak. Salamat ako dito ka na eh. Sino ka? Sige, happy birthday lang tayo. Sino ka? Balisa ka? Happy birthday. Salamat anak ko. Hanggang ngayon pagpalarap-arap ka kasi mangyari. Mga takaw. Hanggang nga bakit? Bumakat ka nung sumangsangit ka hanggang nagsangit. Tatak lang na magang. Hanggang na pinag... Gumintong hanggang natatak. Hanggang nakaganap piragsak na gitapok ko naman manugang ko. Anak ko. Hanggang ka nga mo makanyang anak ko. Ako. Hanggang nga sangit. So, tali bilangan itong matatalang milyon mo ngayon tanda. Ay, ate. Sinumpot-tumpot na ako. Nakakalit. Nanay, yung message na po kayo. Ha? Ano na kaso? Hindi na lang kay nanay. Hindi kayo kanina. Ure ko na kumati manunong. Manunong pag-birthday. Yan ka nga, EJ! Makasok-suka ka, anak ako. Hanggang ko. Kasi naman ang bintong mo kanya. Hindi anak ang makabailan. Anak ko, ako. Dati hindi magpakita yung kanya. Ilaray! Makasangit ang nararap. Nagsangit, tamade. Makasangit ang makaragsak ang Arden. Di sili, tikatil nga yung paayo kanya. Anak ko, ako. Naman ang mga ano. Yung paikit nagtuksukatan ha. Sige, putulin na po natin yung emosyon po ni nanay. Siyempre, ano na lang po, pati yung mga anak po niya, baka hindi na po sila nakapag-message dahil naiiyak na rin po sila. So, kantahan na lang po natin si nanay po ng happy birthday po. Umano tayo lang. Ilan na lang tayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish kayo, Jekante. Wish kayo. Ay, tiwis ko agad ko. Dagdagan pa'y kumanyama si Adang nga tawin ko. Tanong kastakot na napalalaw talagragsak ko pa niyo.
At dapat siguro man nga napinpintas to kay may di papa ay kanya ka isursurti sa dagiti apok kan mamanugang ko dagdagang mama dagdagang mama ko paliwanag So, ganyan po yun. Happy birthday! Happy birthday! Ay, blow mo dyan candle mo. Ayan, blow na po kayo, nanay. Blow the Blowin candle. niyo na po yung candle po ninyo. ang tuya mo Tugang kayo! Tugang kayo! Tugang kayo ang puyot! Pwede na dyan kandilan. ay dagdagang pa yung matitawin ko pati saan pa itibagi ka ma Siyempre, wish po namin, Nay, na siyempre pa umaba po pa yung buhay nyo at stay healthy po kayo lagi po, Nanay. So, happy birthday po ulit. thank you madam Happy birthday po. happy birthday Ayun, so dito na nga po kami nagtatapos po yung pasurpresa po natin para po kay Nanay. At syempre, kung gusto nyo rin po, kayo na rin po ang susunod naming surprisahin, ay message nyo lang po si Ma'am Mylene Palabay sa kanyang Facebook account po. At kung nagustuhan nyo po itong video na to, don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And, surprise! Ayan. Happy birthday!